Hello guys, this is Eric Hilo. Digo City, Double Suminana, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilo. I am Hilo ko karon guys. 11 years old, no? Di Karintura, no? Karintura siya, lain ng lawas. Tatapos sa mga viewers, natabangan na itong mga maayo. Bata, 11 years old, baby. Siyempre naman sa pagkampos Ginoo, siyempre ka nang yung budo dari sa kuha, manigamot yung kamayo mo. Sa kumayo mo, kahit yung natay, di pamatis kawasan. Of course, sa karoon lang kita ang video, please subscribe. Click lang bell button para updated sa mga ginilip matakadlaw. Gina-upload matakadlaw. Comment, like, and share po. Comment ka mo guys, mga mga pangutan na kabahin sa inyo kinapamatis kawasan. Ang doon karoon, wala dyan po na maayo. Nadiin mo gagbato. Try mo sa kuha. Taga Digo City ko guys. Maganda mo mag-friend na ko Facebook, Eric Hilo ang traditional mo ng Facebook page. Shout out po sa mga regular viewers sa YouTube channel na ko, road to 3,000. Thank you so much guys. Shout out sa mga nag-comment. Mag-shout out po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat po sa lahat po ng mga OFW. Ayan guys. So comment lang mo ha. Please share this video. Likod. Basta full. Ang dami. Ay, naku naman. Wala na nag-review sa spaghetti natin dito. Chicken joy mo dong. Ikaw sa Gotong Bricks.
Hindi pa niya ito pa nga.
mama. Ha? Electric fan. Ay.
Okay. Ito. Ah, Ang gano? Ano ba siya? Amane ka? Mane mo? Mane mo? Asa na Pichar? Buli. Uy! Asa na Pitna? Unahan pas bato. Unahan pas bato. Ano may ikuha na ito diyo? May pasulay diyo. Dami. Di mo makanep? Sibali. Atep ng baliit. Ya, okay lah sa inyo, 1,000 dia, sir. Okay ra? Sige, nagkaroon. Manawag ko. O gusto ka, di anira ka dire, 200. Oo. Ano man? Ano na lang ka kay brato ra? Gasolina pa magutaan na, boss? Ha? O man mo aneh? O mana ko? Nagilot pa mong ko, mga taon-taoran panibos ka, nagilot pa mong ko. Mga kuwan. Mga alas 11, 15, siguro, ana. Ang mga alas 11, 15, alas 11. Ya, unsa na smart ni mong number? Smart ni mong number kay uy, isa. Wala smart kaya boss kaya para manawag ko, kaya para atangan lang ko sa dalan. Kaya wala, di mo ko maswito diya sa Tagibuli. Hello? Hello? Mutik? Smart. Smart. Kanang smart.
Ah. Di kuan man gud kanang wala ko maswito ba kung asan ang tagabuli gyud kay ang ako lang nga naalay mo atang sa dalan nya manawag ta nya magdagan at least na mo para lang. Wala mo kabalo di agad. Oh, ang bala na ko, sentro gyud. Ba sentro or kana sa bato, overpass ana. Unang sa bato tapos ang nindot sir manawag ko tapos mo text ko or manawag mo nya para nay mo atang sa dalan. Para mas dali, di ba? Para nay mo atang sa dalan. Kailan makasakyanan ako? No. Kailan makasakyanan ako? Atong yelo nga minivan ba? So, nalay mo katang sa kusadalan. Okay na, boss? Sige. Mo text lang ko nimo, mabulan ka nimi. Sige, salamat. Yes, mang home service daw. Ito mang na home service. Ito nga. Home service. Isa. Tagabuli. Tagabuli ba? Di ako. Unahan sa bato. Tagabuli na daw sunod. Ya. Kaon tadaan. Ano? Sa likod. Sino mag-Jollibee? Makdo? Ha? Script? Pintura mo ka? Alam mo, ina ka. Ayun na, Jesus name. Asa mo ilis na ni? Pag ilis na. Thank you for watching guys. Bye-bye.